Esta maná, esta maná, esta maná, bebê. Papá, papá, esta maná, esta maná. Deixa eu ver. Eu não vi nenhum de papá. Papá, papá. Basta sinasabi ko sa iyo, kapag si Mr. Yap, hindi pa nagbayad ng balansya na, sabihin mo sa kanya, mag-import na siya sarili niyang baka. Oh, sige. Sige, bye! Yeah, mag-ingat kayo, ha? Hanggang ngayon, hindi niyo pa rin ako pinapansin. Pero siguro, mas mabuti niyan para ngayon. Oo nga, Insan. Medyo malaki rin kasi pagbukulang mo eh. Oo nga, sir. Mas mainam na yung manahimik muna. Mas walang gulo. Adrian, sinabi mo ba kay Nicole yung tungkol sa inyo ni Jennifer? Hindi naman itong dahilan eh. Tsaka isa pa, hindi pa bumabalik sa buhay ko si Jennifer. Problemado na kami ni Nicole. Hirap din noon. Hindi ko nga alam kung paano mo nasabi sa kanya yun eh. Naiiwan mo siya. Mas nag-aalala nga ako kay Nicole ngayon eh. Kasi kahit alam ko yung tinatago niya, nakikita ko nahihirapan siya. Kaya ayaw ko lang sana ipaalam sa kanya eh. Para hindi na makadagdag pa sa kanya. Hindi siya mahirapan. Nicole, anak. Sana makuha mo akong patawarin sa mga nasabi ko sa'yo noon. Nanay lang siguro ako na ipinagtatanggol ang anak. Tama naman ako kayo. Siguro nga ako, iba naging buhay ni Adrian. Saka nang si Jennifer na pangasawa niya. Wala siya sa akin ni Jennifer. Eh baka naman kay Shirley yung gamit. Hindi siya sumagot ng sinabi ko makita kami. Pupunta yun. Halika na, baba ka na. Shirley, nandiyan ba siya? Dito lang ako, hintay sa'yo na mapansin ang aking damdamin na para lang sa'yo. Dahil ikaw ang sigaw ng puso ko, ikaw... Sasama ka ba? Sige na, best friend. Sumama ka na. Ako na lang magkukwenta at saka maningil. Ako na lang sasama kay Shirley. Salamat. Ingat kayo, ha? Thank you.
namimiss kita. Tigil ka nga! Hmm? Naman oh, naglalambing lang yung tao eh. Uy! Teka lang! Oh, binili ko to. Pasok ka, pasok ka. Medyo meron na itong mga nabiling gamit eh. Ayan, okay ba? Alam mo, itong mga gamit ko, binigay ko na kay Tatum dati, pero binawi ko rin lahat. Alam mo to? Oh, pag gusto mong may manatakbuhan or may matataguan, gusto mo makataka sa lahat, pwede ka dito anytime. Langit, no? Kahit maaraw, maulap, o maulan, maganda siya. Sus, anong maganda dyan? Ano ka ba? Titigan mo kasi na maigi. Maganda kaya? Asan? Hindi naman maganda eh. Mas maganda itong tinitignan ko. Corny ka na naman. Corny mo? Sino corny? Ikaw. Ano ba? Totoo na, mas maganda ka. Sobrang ganda mo, nakakahawig mo na yung mga puno dito eh. Hindi, hindi lang. Ganon. Balita ko nag-resign na daw sa Sukarela. Ako naman makikiusap sa'yo ngayon. Gusto ko sana, huwag muna natin pag-usapan yung mga ganyan, ha? Gusto ko ganito lang. Magkasama lang tayo. Tayong dalawa. Hmm? Dahan-dahan. Saan naman yan? Pwede ba tayo sayaw? Ha? Dito? Bakit? Eh kasi hindi ka pumayag na date ko sa prom ko eh. Kaya ngayon na lang ako babawi. Jesus. Ayoko nga. Dito. Ninong! Ninong! Kung nasa mga kayo, nakikita nyo kami! Bigyan nyo kami ng sign! Sige, Ninong! Kahit ano lang! Kahit tila ako lang ng manok! O nga, Nong! One time lang! Isang sign lang! Ninong! Ninong! Nandito kami! Ano rin? Nakikita mo ba kami? Alam mo, parang may gusto siya sabihin. Ninong, maghulog ng isang piraso buhok! Hindi mo... Pagdating sa akin ni Adrian, kwento pa rin ako ng kwento. Tungkol sa suntukan nila ni Benicio, hindi ko pala namalayan, naroon pala si Inang eh. Ayun tuloy, nahataw ako.
Akala ko nga, hatawin niya si Adrian eh. Kawawa naman pag nagkataon. May problema na ngayon kay Jennifer, tapos maambalos pa. Oh, Shirley. Okay ka lang? Wala lang. Naalala ko lang kasi yung mga pinagdaanan ng kaibigan kong yun. Yung dalawang yun. Pero alam mo, idol ko talaga yung dalawang yun. Kaya nga, ang dami kong relasyon na pumalpak. Kasi naghahanap ako ng katulad nung sa kanila. Kaya nga, nung nabalitaan kong hindi sila ang kinasal, ako na yata ang pinakamalungkot. Kasi, mahal na mahal talaga nila ang isa't isa. Kahit ilang taon pang lumipas, sila pa rin talaga. Ayoko. Baka pag dilat ko, wala ka na. Hindi ako mawawala. Adrian, pwede kang mawala. Pwede tayong magkahiwala. Hindi ako mawawala. Nandito ako. Diba? Nandito pa rin ako. Hindi ko hahayaang mangyari yun. Kung sakaling mawala ka man sa akin, dikit mo lang mga mata mo. Isipin mo na hawak ko ulit yung mga kamay mo. Nasa tabi mo lang ako. Alina, mahal ka. Mas gusto ko mabuhay sa bilen basta nandun kay Adrian. Kasi kapag kasama kita, kaya kong magpasan lahat. Doon ko lang pwedeng sabihin na magiging masaya ako. Pwede ko ipagsigawan sa buong mundo kung gaano kita kamahal nang walang masasaktan at walang magulos ka sa akin. Sana nabulag na lang ako. Mas gugustuhin kung hindi makita yung mga araw na hindi kita kasama. Kasi doon walang magpapamukha sa akin na wala ka. Yung malayo ka sa akin. Yung hindi ikaw ang nasa tabi ko.
hanggat hindi pa maayos ang lahat.